May shop tayong pupuntahan, yung Pull Motogers. Ang shop pala nila dito mga master, pagkalagpas ng Metrogate. Ay, Metroville pala, sorry naman. Yan, nakita ko na, kaso ay patay tayo dyan, sarado. Hindi ko akalaing bibigyan agad tayo ng Kubi helmet disinfectant. So what is up mga master? Ride it with Lord na naman, with another motovlog. So andito tayo sa Santa Rosa ngayon, ano? Dahil may shop tayong pupuntahan, yung Pull Motogers. Wow. Moto parts siya. At the same time ay ano sila, helmet, mga parts and accessories. Dito lang siya sa may Puok, Barangay Puok, Santa Rosa. So matagal ko na siyang gustong puntahan mga master, kaso nga lang sabi nung may-ari, tsaka na lang daw pag meron ng mga stock na bagong dating. So ngayon lang din tayo nagkaroon ng time para puntahan yun. So sana nandun yung may-ari. So ang shop pala nila dito mga master, pagkalagpas ng Metrogate. Dito sa may Barangay Puok. Pag galing ka ng Kabuyaw, ang Metrogate ay nasa bandang kanan. So ang shop nasa bandang kaliwa. Lagpas na ba ako? Sana ba yun? My God! Metrogate. Yun. Ay, Metroville pala, sorry naman. Yan, Metroville subdivision. So pagkalagpas lang ng konti, nandito yung, ayan, Pull. Nakita ko na, kaso ay patay tayo dyan, sarado. So andito na tayo mga master. So ayan na nga mga master, no? Nandito na tayo sa Pull Motogers, helmet, accessories, motor parts. Tara, pasok na tayo. So ayun mga master, meron silang Spider new series, Phoenix. Yan, ang ganda. Ang price niya is 3,995. Yan.
kalaban niya. Sa Phoenix Ace. Ayun. Ito, ganun din. Ayan. Phoenix Ace. Pero magkaiba ng lens. Ito ay iridium. Ito smoke. Ito Spider Shift 3. Yan, Joker. So ito yung helmet ni Red Motovlog. Pata yun. Ayan. So meron silang NHK 33 Race Pro. Meron ito din kulay blue, NHK din 33. Ito ganda ng kulay, parang kamukha siya ng KYP. Ganda ng kulay na ito. 33 din yung price niya. So itong Spider Shift 3 din, kulay blue, white blue. Yan, ganda ng kulay. Itong ano ba to, Shift 3 din. So ang price niya ay 3695. Pink. May pagka pink na ng kulay na to. Ito Shift 3. Ito yung nagustuhan ko na kulay. 3695 din. Ayan. So yan, meron pa sa baba na NHK. Yan. Meron ding LS2 studs. Yan. Itong LS2 Roque yata ito. Roque. 2950 yung price. Yun. Meron ding empty helmets. Ayan. Ganda nito. 4195 yung price. Yan. Ito. Spider Rover. Glossy na gray. Yan. May AC. Meron ding ito, Spike 2 na Spider. Ang ganda ng lens niya. Iridium. Siyempre meron din silang mga top box. Ayan. Kapa. Sir, magkano ang price po nito? 2650. Moto World. So may mga bracket na rin tayo ng per unit po, per motorcycle meron. Yung ito, GB225 30 liters nito. So meron din silang mga safety gears, pero jacket, Mini. So magkano to, sir? Yung 3B na to? 4,000. Ayan, oh. Ito, pants Toto. Ito, sir, 3,500. Ito din
Same lang to sila, di ba? 3.5. Meron din silang riding boots. Duhan 2.8. Ito yung hinahanap natin dati nung sa Calabar Zone, kaso walang stock. Sayang. Ang ganda kasi nito kasi ano siya, waterproof. Oo. Yun. So meron silang bracket mga master, yan, pang reader. Meron pang click. Ito pang reader, carb type 2.5. Click. Itong click pang 150 at saka 125 pwede. Okay. Okay. Pwede siya sa kahit anong version naman to, sir, no? Okay. Merong Aerox 3.2 yung price niya. So, meron din silang mga accessories dito mga master. Yan. Riding gloves. Yung mga Alpine Star. Yung mga tawag nga dito, shoe cover. Ayun. Mga knee pad. So ito pala si Sir Jason, no? Okay. Sir, invite nyo naman sila na pumunta dito sa shop nyo. Sa mga Pops riders na wala pang mga helmet or gusto magpalit ng helmet, visit lang po kayo sa shop. Panigurado may discount kayo. Yun ang Dito lang po sa ano yun, Pook, Santa Rosa. Search nyo lang po Full Dipol Moto Gears. so yung address dito mga master, ilalagay ko na lang siguro sa description yung link. Dito na lang, sir. Maraming salamat. Thank you po. So hanggang dito na lang ako mga master. So mula po dito sa Pulipol, Pook, Santa Rosa, lagi po tayo nagpaalala na mag-iingat. Ride safe as always mga master. This is Lord signing out. Susunod, medyo ano na, pag sumikat. Yun, no? Ayun, May rin suka na yun, sarap yan, sir. may bigay sa atin si Sir Jason. Ayun. Maraming salamat, sir. Susunod, medyo ano na yan, pag medyo ano na. Pag medyo malakas na. So yun na nga mga master, no? Di ko akalaing bibigyan agad tayo ng Kubi helmet disinfectant. Napakabait na may-ari, si Sir Jason. Shout out sa iyo, Sir Jason.